Yes, hello mga subscribers, ulit si Medoro Market dito po, TST Travel Store. Dito tayo dito sa may Tamuan sa ating almost airstock covered, pero but size din siya ay piercing touch na lang yung kanyang kamay. So ngayon po ay August 22. Ayan si stroke patients, Loreto, Angulo. Ayan. Sa lahat ng mga fans dyan, mga nanonood ng kanyang video, maraming salamat. Pinapanood yung video namin. So itong taong ito, so talagang nagpursige, nagtyaga, nagsikap, hanggang makarecover din siya. Sa lahat ng mga Angulo clan, shoutout po. Anong asawa mo yun? Luz Belinda. Garcia. Yan, si Ate Luz, kanyang mga kapatid dyan, Garcia, sa Tabuan, shoutout. Paring Cheng, shoutout. Paring Cheng, shoutout. At dyan sa mga kebaw dyan, yung sister Lindy, mga kebaw dyan, sa inyo lahat, shoutout. O yan. So before anything else, siyempre bago tayo magsimula, kung nga sasabi ko sa ulit, ito'y gumagaling na sa kanyang magsisikap din. Ngayon ay medyo makulit yun, pare, no? Sobrang mo, pare. Sa bagsak, yun, no? Hindi akong kinanit. Yan. Ipayin mo na kami bago magsimula. Hallelujah, purihin ka upang ng Diyos. Lord, nakakbasan mo. Hindi rin mag-prepare ng kanyang programa, PST program, stock patients pa rin po. Aming gagawin mo yung Panginoon, yung Diyos yung bagay ka nakasa naman. Sa kanyang pangaliwan, sa kanyang Jesus. Okay, bago lahat, bigyan mo na tayo. Maka-idol ka. Naiwanan ko pa sa kabilang gamit natin. Bago ba natin? Siyempre po, dating ka pang hindi ka naliwa. Bago ng bibig ni Walter, kami dito ko, ano nangyari po? Makakain ka ba? So dito kami nagpipera ko kasi napakasakit ko sa kanya ni Gold Fresco. Diba? Dito Fresco, Fresh Air. Dito yung mga munting alagay ng mga hayop. Hindi lang pa sa mga po sana. Uling absent siya eh. Sabi ka mo din eh. Kaya nga sabihin na lang kaya hadong. Uy, 130. 130 over 80. Yung pa ng puso, 59. Oh, 59 puso. Kulang ka sa warm up. 59 yung puso. 59 kulang sa warm up. 130 over 80 yan mo. Yes. Okay na siya yun. Bagong edad mo, diba? So, bago ko may mga massage ko, mga stretching. Medyo mga tuloy ng konti. Medyo spring na ako at. So, konting bunuan. Hindi na nga, kain ka na. Bago kumain, trabaho tayo. Yan. Para pag gumaling si Stock Patients Loreto, may pinapanood dito. Hindi naalala pa ng oras. So ito po yung purpose ng natin. Hindi naman po siya tayo sumigat, kundi meron mga tinatawag na reference yung ating mga pasyente na magaling na. Yung mga gumaling na. Yung mga minto, ay gagaling. Ano ako bisa yung Astra eh. Pila yata balikat. Oo nga. Tayo ang bago. Ano ba? Kaya nga, ipang niya mag-yan. Astra niya. Yung bida. Ang balikat eh. Bida. Pila yan o. Yan o. Ini kapuhatan. Na mga kailangan mo ngayon ng piyasa rito. Masay ka ba? Yan. Ulan, no? Ulan. Medyo maulan. Mag-iingat po tayo ngayon sa nabibigay. Slippery daan natin, madulas. Ingat po tayo. Yung mga medyo na dyan, medyo mga kaskasera. Dahil muna tayo.
Hirap na. Okay? Mas na siya. Yung mga inumin, habang siya, mga salili. Nga pala sa birthday pala. Ano birthday yan? August 20. August. Sa linggo. 24. No, birthday niya ate. Oh, yung 60 years old dyan. Yung sa may kandating sentro. Sa iyo ate Au. Asawa ni Kuya Jun Gutierrez. Advance, happy 60th birthday. 60th birthday. Sarado, big time. Ewan ko, kung makakapunta ako, busy ako pare. Kung kaya kanya. Makapunta ako, di... Makikain ako, pag hindi, busy. Pare, Tagal na eh. Pwede. Hanggang yung mga pingi. Ang importante, babati yun. Sabay abot. Sabay abot pa rin, oh. ay magipag-birthday ka. Oh, yan. Hindi natin, masama ang panahon nito. Mga pag-basketball. May bagyo eh. Talaga, no? Namumu. Namumong bagyo, no? August, ano, September dahil bagyo, no? Yung aking pasyente sa may kupang dyan, mari, nakakaupo na to. Yung isa. Nakakaupo na magpo, pagkati, nakakaupo. Ayun, subang sa upo eh. Ano ba story mo? Ba't na-stroke ka? Kwento mo nga konti. Para yung mga anak. Wala, basta nag-isip. Pero saan galing trabaho mo? May trabaho ako, mag-ako. Ayun, magapon, tapos may galak. Hindi man ako. So, Ang bago matulog, manonood mo ng TV. Oh. Ganun. may kinain ka? Siyempre. Mamoy. Kumakain, siyempre. Baboy. Hindi naman. Baboy. Gusto ka sa pagod doon. Pagod pa rin. Baboy pati yan. Pagod pa rin po yung kanyang pagkakasta. Si masibag ito si... Ginagawa ko yung tindahan doon, yung kabila doon. Kaso, kinabukasan dapat bubuha ko na, magpabalangkas na. Kahoy. Biglang ano? Bigla, Barangkada. Pagbaon ko, ipapagawa ko ng kape. Kung bumaon ako, hindi na ako makatayo. Yun na. Hindi simula nung... Dinala na ako. Anong 19 yun? 2011 eh. Ang 2011 pa ito na stroke. Tagal na. Oo, ngayon po nakakanood, nakakapag-bike na. Ano yung nagagawa pa yun? Paano nagagawa ito? Nakakagawa ng pintuan ito eh. Bahay. Nakagawa na ng bahay ito eh. Ito, dati wala naman yan. Maraming pangit siya. Stroke na ako. Ginawa ko yan. Stroke na ako. Dati pag lumala ka to ay... Dalawang Dati pag lumala ka to parang may earthquake eh. Kaya medyo tumibay ng buto. Kasi yung mga tumulong balance na. ay walang budget mga araw. Ay, pento. Yun o. Hindi sa pandemic pa. Sobrang na budget. Thank you Lord. Sana wala kami. Kaya nga lang, ng anak na ito, maayos na ito na pare. Para, na pare, may isang pagkakagawa. Pare, parang lumalambutan mo. No? Siyempre, iniilot mo. Yun! Ano mo natin? Walang, Hindi na masabi. ay pare, walang kukontra, no? Walang kukontra. Yung moto naman kaya yan. Walang kukontra. Kasi pare, pag may kontra, di ba? Sumasabat tayo. Sumasabot tayo. Pero mo, inihilot mo, inetirapin mo para gumaling. Kukontra yan. Wala kukontra. Yung mga hindi kumontra gumaling, yung mga kumontra hindi gagaling, pare. Kaya, ano ba? Gula mo. Kasalam. Sige. Malapit na pa rin. Mga 1 year pa. Hindi joke. Dito to. Namari. Ito nga rin. Kung pumunta ako tumagay yun, pagkakabili ako ba naman rin. Ako ba rin ito? Sa Mang Kevin, papasya na lang, magkakapi-kapi na lang. So, gusto na lang. Sabi ko nga, kaya ka binibidyo, parang nanonood ko. Parang galing na yun, di ba? Dito natin ngayon.
Papasok yan sa stel na diba? Gani. Yan eh. Maganda. Mapigdat yan. Ah, Siyempre siya. dati naalala ko to. No? Dati siya. Parang cobra, no? Lonely. Sabig lakat yan. Matas. Galing mo siya. Kumagyan tao ko rin, pati maniwala yun. Oo, takal lang may nga matay, oh. Kasampalataya. Kada pandin mo, parang saan, may sabihin na ka eh. Oo. Matibay ka na. Sige matibay na parehas pa rin. Oo. Hindi mo bilutang. Hindi na ata pang bibigyan gamot. Yes. Guys, yan si Kung Adong. Ala ka ba? Kutura yan. Sige na yan. Kasi di ba? Ito yung chance, ba? Chance, nalakad na eh. Matulog yan. Matukod na yun. Tulong niya balok, di ba? Sa pasensya din na iba ito nga, di ba? Sige po naman din, lalo na ito ba? Malog po. Pangasis na yan, di ba? Tagat na si Vida rin guys. Hindi ka tanong mo na kilala na. Diba na ba? Nagpalit ng stroke? Dati si Balot, kita nga sa ng Balot. Kaya ni Balo pa. Balot. Kini ang buwan ng Balot. Kini ang kanto. Yung gambuli. So masyado pong mga stick yung mga siya ni... Ito dati mga lakad ka rin siya. Okay. Nakakari. Yan, Lina. Lakad wala kayo i-isip sa kiri. Pare, balance pa. Alam yung balance Kaya, pa. Bambit Hindi siya po kwento ba siya kaya eh. Ito, buri na pare. Bago na pinakay may rapid eh. Hindi tiro na ko naman siya magnugay ang kita. Ano yun pare? Itang tingkan ko ipahin kayo. Natin. Hindi ko kwento pare. Ay, pinapare pare. Yan. Kabisang. Ito po ang alamat ng modernong mangkepen po. Marami tayong mga mapapagaling muli para magbalik sa ganang trabaho. Kung diretso-diretso lang. O, dumiretso pa. Yan po yung yun po yung great improvement yan. Ayan o. Diba yun eh? So gumagana po yung kanyang mamahan. Dati mo, pag hinahata ko to, talagang nagbuburuan kami. Gagang ka dyan. Ano mo, nakata mo. Diba rin? Magana na ako. So pag gumagana yung ibang sabihin pa, yung mga muscle mo, lumuluwag yan. Yan. Ano talaga na, papakit diba rin? Timaga. Wala na practice. Ating kumbang po, kaya kaya tao. Oo. Hindi naman magaling eh. Bintang troso. Masok. Maswan tayo yan. Ayan. Ayan. Sa Nicolas Nick, pinagalit ko babae si Ate David. Magaling ko ba? Diri. Oo. Pagka sa Nicolas. Ewan ko kung basta pa sila mga misa nun. Napunta ako sa ano. Sawa ng ambul, diri siya. Kaya kain mga napagaling ko pa sila. Sawa ng ambul. Diri. Lambat ka pang mga anak. Ito, ay November po. Hindi na ba? Tiyam.
Ako yan, pare. Kung ang okay, gagawa ng balik eh. Ako rin eh. Yan mo din kaya mo. Yan ang ba. Yan sa sab. Ang kini lawon dito, lawon. Sabar. Lawon dito. Yan ang ito. Wala mo kaya ganita, Sabado, Domingo. Sabar. Domingo mo yun. Hindi ganyan po. Ikaw pang libo. Oo. Ikaw ba? Abot mo. Ay, wala pa rin. Ikot ka bandam. Ganun magagawa. Multo. Mamo ko na sa pagalan, anak. Wala lahat ba? Wala pagkakita. Hindi na natin pagkakita. Kaya na mga umitawan. Wow. Parehas na ba? Tapi, hindi mga bangkya. Dapat yung anak. Yan. Eh wala. Yan, bransi pa rin. Bransi. Wala, sala rin yata. Sala rin yata nga eh. Yatang Bibo. Bibo, ma-explain yung Bibo natin eh. Masuko na yung Bibo natin. Baka naman. Sponsor Kem. Okay po eh. Tune up yan, balikan kayo pa rin eh. Bagong ako na eh. Balikan eh, siyempre eh. Kailangan ito pa rin. Gamitan mo yun. Kailangan gabi. Ito yung pinanapin mo ka rin eh. Ha? Ito yung aming idol mo ka rin. Iya, kini gaya pa. Bong pa. Ito mo ito, may bisa. Ito pinata. Belum ada bayar. Ada na bayar. Kasi sa naman ako niya bayar. Kaya na magduwa. Manila lang ko YouTube. Marida rin. Magic. Ano magic. Kaya ka pa, ito ba magic? Wala pa. Marida agad lang gan. Ano na kaya ako aking Magic entero. Tsaga aja. Tsaga niya boy. Siguro naman kayong mag-isarili. Supaya. Sopa na yung sarili na. Yan ang sino naglaman ba? Tamad yan na. Wala. Eleman dating mo yan. Sarili. Sa sob ka mo rin sa dapat. Di ba yun? Na? Hindi naman na. Boy, tingnan naman ito pare. Rock and roll. Paano mo ito? Hindi natin din para.
Isip na pa yan. Gusto na. Eh, September na pa eh. October, November. Parminggo na Imbes na ba? puno na Pasko na ba? berber na. Berber na. Yung mga kasali ko ng buwan sa kanya, ng mga kanya. Ating tingnan Buwa pare eh. kasama lang dili da. Kaya dito ka na. Siguro mawam pa eh. Ito tingin mo, kasi may kabasa siguro. Di ba? Ano sa salita mo rin, Mali pare? Mali na high kita. Alam mo? May labog eh. May labog, di ba? Lalagyan na eh, pag ganyan. Lalabog. Madali na pare, no? Mambot na pare. Medyo na. Ako yun. Ito na eh. Hindi ka talang pero makakain mo yan. Atas yan eh. So yun yung kanyang daily improvement. Tapos ito kukulitin natin po. Natin yun sa likod eh. Tapos sa loob yan. So siya, masaya natin yung game. Malabat tayo yung magkikita. Diba? Ano pare? Nakakain yung buhay eh. Magbago mo. Kaya, wala hindi pare. Magdayo. Tapos ito kitang Manay, Salvador. Ito ka rin. Ito ka ng Jembaw. Hindi na kasi kapatid ka. Sabihin mo na ako at kada biyernes ha. Sabihin mo na sa biyernes para pag pupunta ako ng Sumatay. Daan ako dyan. Alam mo ba ka rin? Manay. Kaya ni Loisa. Ito na lang G. Randy. Oo, alwa, takabuto lang, istok yan. Sabi ko sabihin mo. Natural yan ah, hindi mo alam kayo. Nagdali po. Vibration. Wow, sana oh. Kaya kaya yung bayar siya. Na, pero lang makakain. Kaya pa rin eh. Diba rin? Pangkain. Vitamin C ba? Panuri eh. Bayar. Pagtutukan. Ano yun eh? Ha? Ano ito? Ang gaya? Kaya lang. Ay, namin na bunto. Wala, naroon na. Kailangan didiretso mo rin. Didiretso na. Bago, meron niya mo. Kaya may puto-puto. Ang bago sa kanya. Pare ko na din dito. Punta tayo gaya niya. Punta niyo mga.
Dito, ganda. Ang gulo. Eh, ba rin? Tulog, baka din tao. Pare-prema niya lang. Focus na. Ang tulog yan, ang tulog. Mira. Mira. Yan. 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 Gimana mana? Yan. Siete. Ocho. Sige ba yan? Subali ako mo. 9. Adjust tayo. Ayan. So, 10 po yung kanyang ano. Kapresyo na. Digital therapy. So, ito po yung ating major focus kayo, yung kanyang unfinishing touch. Yung kanyang kamay. So, pinakikita ko na sa inyo para pag bumalik po, meron po siyang panonoorin. So, sa mga nanonood po, sabi nga ni Brother Loreto na ang therapy ay hindi magic. Ito ay tiyaga, disiplina. Kasi na-experience po namin before, during pandemya, nung tinatherapy ko ito, talaga pong pinagtiyagaan ko ito. Lahat ng bawal po titiisin na, yung lahat po ng mga hindi dapat gawin, hindi ginagawa. So ito po yung product na ngayon ng 2011 stock prices natin. Ang 92 kasi pandemya, masaya na. Pagbalik na, kita ko medyo nakakalakad na. Talaga nakakita ko yung kamay na lang. Kaya nga pinisig ko ng talaga nito. Kasi sabi ko sa yung pagkakataon na pare. Eh marami ka rin na naranasan mga therapist, mga gamot ko pa. Marami ka rin experience, mga manggamot, mga hilot na. Yun. So siyempre, kapag na pare. Luga. Sabi ko Luga, men. Nagluga bes pa ito. So siyempre, sabi ko nga, kailangan natin dyan, tatrabaho natin yan. Wala nang bayad. No, walang bayad yun. Pero sabi ko, tatrabaho natin yung ngayon. Ang tawag yan is unfinished business. Okay? So hanggang sa muli po, si Maduro magkipin ko. Ito ang ating stock patient spray. Sa mo. Atin po mga pasyente ng unfinished business in Sumitag 1. Si stock patient sa Loreto. Hanggang sa muli po, God bless po. Yes. Reba.